Mga viewers, good morning kayo sa tanan. Kita na ako mga viewers kung saan pagbayad ang lagi. Darangan nindot siya lagi ba? Oo. Kaya na kayo. Ay, mungal-mungal niya. Mall. Kinangan-ana siya mga viewers. So, plain gitu ba, plain. Okay ni mga viewers, bagong gipanday. Mga ako sa bayron kay bull. Manamundra kay si matipak ba gusto ba kayo bol pagyapon na bol so mata na ko yo to pili Tapa doy mo yo wan.
na mga viewers. Ayan, pinising mga viewers. So, liha ba? Parang nag-15. Siyempre, pangalan ka ko tayo, 20 Manila. Hait na siya, hait na kayo. Lahit na po akong bayron. Spilya na gamay, spilya na gamay. Spilya na gamay. Tinglangan magbaid mo, anan to. Straight ra sa baana ra. I-share na lang para makabalo mo. Para makabalo mo ba na gwapo ko. Gwapo ko mubaid ba. Na kayo mga viewers, may taon para makita ang sampol yung sa binanggiyang ulo. Okay, tanaw na itong sampulan nila mga viewers. Kahit bugit siya. Pakita na itong sampol mga viewers. Bakit ka na sila? Pili na? Wapo na, mangilid ay. Sunod, next time. Sampulan sa ako mga viewers kung maayo magduot. Kayo? Okay kayo. Okay mga viewers, katuro ako i-share sa inyo ha, kay moro to isa yun sa yun. Dagan pa yung ba i-share ako sa inyo ha. Bye bye.